So, una ya, makita naman, no? Una, mayag nga aga sa mga kasimanwata. Makita nyo man nga ti Aria si Mrs. Vilma Hetuya, nga nanay ni Vice Mayor Taba Hetuya, parinti dyan namon. Liga ko man dyan, ginataka ko dyan. Yeah, pakaisagi dyan ni nanay, ginaako na namon. Pero hindi man na pwede, nga bangod nga pakaisa ni nanay, tiya namon, masugot na lang ang banwa nga kuwaon niya ang hospital. So makita nyo man, kani may taga-munisipyo, ginasulod, ginbutangan nila kang amonye. So natural hindi gid man makasulod. No? So ang isang nakibot ako nga discovery, kay si Kap Oper bala, abi ko tanaya nga wala problema, tinakita nyo man diriya, ang connivance kang Hetuya pamira, kang barangay kapitan, para ya i-declare nga abandon ang hospital. So, ginako manikap, nga expired ko ng deed of donation. So, paano niya ma-interpretar? Pag nakita taman, ang chief of police ya, nagambal man siya, nga nakudbaan na lang siya, kasi ginapahog siya. So, ara ya, ginapahog na pang-akusaron, pang-amuno ya. Ang una ya nga pamangkot ko, numero 1, ang layigin obra 1990. Ang construction started 1993, 1995, nagpadayon, nag-start as RHU, nag-start as birthing clinic, nag-start as hospital. Nagkamay-ara extension dito. Sa rason nga ang WBMC nag-join ang LGU kag ang national government, nagbutang kami kang pundo para pang sweldo kang tawo rigya. So kung nagbutang kang pundo para pang sweldo kang tawo rigya, ang natabo iya nag-collaborate. Sa subong ginagamit niya, iniyang hospital ang basihan kang lisensya. Okay? Ang rito ya ang ito yung extension. Ang X-ray ginakayo, hindi nila yung pagpasuglan. So, subong nakibot ako, natiamo ni pala nga nahaglok pati ang mga pulisya, sanda chief yan, kaya ti maisog, mansikap, maisog, pag yung sinandilma, ang ginahambal nila yung ma-file ang kaso. I think, modest aside, hindi ako yung abogado, pero sa laban nga mga nakaintindi, ang ma-file kaso dapat sila. Hindi nila yung pwede idaraya sa pangpahog na i-occupy nila ang lugar. Now, ang ginahambal ni Vice Mayor Hetuya, kadto ka mo sa DOH, kadto ka mo sa DOH, nagahaw. Ang DOH mismo ang nagtawag kang akong atensyon. Nga pag-licensing nila, na paano na mo isyuhan license ang ospital, ngati ang main niya nga ospital, gin-occupy kang iban. Okay, so amo lang na nga kasimple. So this is an eye-opener nga gabay pa, siguro kay si Vice Mayor Janman, si Kap, Ariman, they are all under, it's for the DILG to determine kung ano gidman ang mga violation. Pero para ka natin, di lang kongresista nyo, magatinglugin ako, nga di ang sakto-sakto lang. If they want to get hold, ibalik ang propriedad yan, amo na, balikan ta. 1990 may lagi. 1993, kin-start construction. Ara ang balay nila Vice Mayor, kita niya ng dako-dako nga mansyon, nga may commercial, amo na iya. Bilog dyan nga lupa, 20 hectares, sa kaytay akin ni, ang dulo ni Vice. Okay? Sa tatay niya na, 20 hectares, gindonar niya. Karon 20 hectares ang gindonar 1,800 square. So ang dala na ya gindonar kang DS family. So na-develop ni diri na area, ang mga balay dira ya, mga lupa din baligya nanda. So because of the hospital, nagsaka, nag-appraise ang ilaya nga property. Bangad nga nagsaka ang ilaya nga propriedad, na pamaligya na nila na yatanan, may bilin pa bala nga 2 hectares sa likod. So, amo na yung situation, ti kung ang dalan, bawion niya, ti okay man ina niya. Pero mabalikit na yan ng Dilma, 1990 na obrahan dyan lagi. 1993, nag-start construction. Respeto lang kanimo kay Congressman ikaw, ako tana, private person. Pakaisa kami ni Mayor Garin. Ang tatay ko kag nanay na magugto. Gindonate ko diyang lupa, time pa kaunan ni Montfort. Time ni Montfort, nung Oscar, ang balik ang kwarta. Di nag-donate ako. Ginobra diya, 4 ka konduktor. Ano nga ito ito? 1993. Yan na. Tapos 1993. Tapos, ang ginimo, ang ginimo, kaya na ginobrahan niya, si Lex Plada ang nagnotaryo. Ginobrahan niya, nga ako ni Sa nga, deed of donation. Di second original, di tanah.
Ang una pa ka 19, before in-establish sa 1990s, amay Kinobra, gani jawra ti dito iso na mura urihi ni donar. Kay nagpirma ang bugto ko tatlo patay ron. Amura Mo silingon sa 1990s sa 2013 ang donation. No, sa 1990s, wala gali. Saan makita sa mo? Pakita lang yung papel ng Dito donation. may inyo nga gitubro dyan katatay ko. Sino nga tubuan sinimpa ka rin ka dyan. Nga bata na si Vilma, si Carlos, kag si Cesar. Wala, wala kita na tiray sinimpa. Pakita mo lang, ninimpa. Kung di ikaw kapamati na lahat, nagapangangulahan, gina ko kanimo. Dapat ginistoryahan natin dyan kinami. Kasi kung gusto man ganit, sugo ko sa balay, masaka sa balay. Ano nga ba ni Congressman Why Kuya Ginsogo? Nang Dilma, ikaw nagparapit ka na ako, nagpa-CT scan ka. Nakita akong apo mo rito. Hindi. Ang Magambala ko din silang Dilma, ang bal niya nahulog. Hindi rin kita. Nagara ka diri Buhay rin na tana. Hindi Buhay ka rin na. magbinuti. Hindi kami gani magbinuti. Hindi na-respeto ta ikaw. Na-respeto naman ikaw kung Pero gusto mo hindi man. ko tambalan ng Hindi, ang bal mo kanakin. yan. Ang bal mo kanakin, ang Vilma nagagto ko rin dyan. Kay atin-atin lang dyan, sikrito. Sikrito lang, hindi ako gusto mamanan iba. Ang building mo sa dalam, kunwari ka kila ko 30 mil. Pero ang lupa sa babaw, gamitin ko, idunar mo kay nanay. Tapos, markilala ko kay nanay. Pero ang papel, wala natin dito sultanan na markilala ka 30 mil na may papel. Hindi Vilma, hindi ka nagaminutig ka. Hindi, tigil ka. Okay. Ang matuod sila iya, gusto nila iya, may rental ang banwa. Hindi makarent ang banwa kung it's a government property. Pero kung kwarta lang ginaistoryahan, kung masarangan namon, tagaan ka na lang kabinulan, let the hospital, kay kahuruya na iya. Abo tong ambal niya, istoryahon niya si Mario. Sinong Mario ang bana niya? Amo na iya. Ang ambal mo, kira niya si Vice. Ang ambal mo, si Mora. Pero ang tuyo, nga i-maintain ang ospital. Hindi mo na mo dahil. Yes. Yes. Kanakan, kuna ng Vilma, idunar mo sa kay nanay. Kaya dyan ako kay nanay, ma. Hindi ako. Wait, paano may donar? Ay, hindi mo pagkampakon. Hindi mo na takin mo kapak Oh, ma. paano mo idunar kay nanay na si nanay is not the municipality, not the hospital. Hindi, ang ambal mo kanino yan, nagpunan Atin kaya. ng dyan, ng Vilma. Rasin mo na building. Bukay, taba, ay muon tara nga, muan mo na kantin. Ang obrahan mo Bottom line, nag-ambal ka nga namon. Ibaligya niya at 2,500 Baligya, ang ano, baligya. Baligya sa Manila. Kulay. Ang gusto na baydan, kay manabao na kami sila mabaydan before. So namang Pero kung ang naman Vilma, presyo aware ikaw ang ospital ang... Harang balay mo, Pero ang papel dito Pinaan wala niyo Yeah. pinalaw. ang bal mo natin, pati building may vice crash, pinagapila ng tubig Siyempre. mo, Ma'am? kantin. Ang apo mo pa, obrahan talipa pa, pabigyan. Nga nagtindog ng ospital, ah. Ma'am, Ma'am, Ma'am Claron, kulang sang 1993, sang nagistoryahan ikaw mo nagsugot kamo nga magtindog ang ospital. natindag rin ka. Nakatindog na nga daan. Pero nga paano nakatindog? Kay inyo duta ni. Kinobrahan Tatay ka na, si Tayakin ang nagbilis. Hindi, si tatay, kung hindi, si tatay Di, pagpapita. di- Di may tuya, si tatay. Ma'am, Ano nga example, tuloy, 2000 kung wala gid man abi, sino ang nagtugot nga magtindog ang ospital? Ako, bil may tuya. Diyan ang Oh. papel, ha? Ano ang kasugtanan nyo sa sinang Nga, panahon? ibalik ang kaso, hindi rin kaginanglan. Sang 19 ano ina? Daya, nabuyalan ko ninyo. 1993? Nabuyalan ko ninyo. Di kay para maklaro tabla nga paano nakatindog ang ospital kay inyo nga duta. Basaan ay. Hindi na ko nakapangito sa imo nga papel. Kay ikaw ang tagiya siling mo. Daya, ang further that should be said property be used for cause other than Oh. secrets. 2003. Sang sano? 1993, gasigi siya The construction. owner, his assigned executive administrator, success. Okay. In interest, the above described parcel of land together with all improvement that are free from all liens and encumbrances. Mabalik! Ang dito donation, 2000, ano siya na tanong? 1999 may Si Lex Culada ng ano? Tommy Culada, hindi para ano. Ano nga year na siya na? Pwede yun ang tawag na. Sa last week. Ano ba lang ka? Mga 2003. Tindog. Pero katindog na building na before. Pero wala ginagamit. Ginsaylo na rin ito ang health center. Ang health center. Kaya chairman ako sa health. Ginsaylo rin dyan para health center magamit. Ito nyo ba lang mga pasyente dyan, kung before nag-COVID, wala ging gamit ang Wala, RHU, kaya wala. convert na siya hospital, ang RHU ginsaylo.
Amo na gani namin na yan sa korte mo na Amo gani kinabalan pakita mo Di presentar sa korte. Di mo gani ikaw kita presentar mo. Yaman ka presentar mo sa korte. Ate, may bugado ako mo. May mga media kapag Garangan na yan. kunambal mo. Okay lang rata na, ginunahan mo ko, pabor man ka natin. Nga nagkontak ka mo ka media, pero at least mamalaan ka publiko. So way ka plano ngay contest ini sa korte? Plano eh, ang DOH mapile ka naman, hindi si Mayor, hindi man si Congresswoman. Hindi mo na yan. I think the problem here, ang problema Jiraya, gina-claim nila by force together with the barangay captain. Oo. So dapat na yan, Bato ah, so hindi pa gumana. Sorry. Ikaw, papatay ako talaga dyan sa pisto ko. Ikaw ha? Ikaw ha? Ano po, wala pa sila. Hindi pa gabara. Hindi pa gaba. i-document nyo ha nga nagapamahog. Mau dyan ito ratakon ka lang kapamahag. Hindi lang pagbuha. Hindi pa gaba ang ano. Hindi kay paano makayo ang x-ray, paano magamit ang Ikaw x-ray? nag-cross x-ray ko muna. Hambal mo ka nakon. Hindi naman ako kanimo, ikaw nagambal ka nakon nga naguba. Ikaw nagambal sila ka mo ni Vice. Nagsulod ko kumuha ko dyan yung binang gano'n. Nagsulod ko. Ikaw nagambal. Nanawagan yung age ka naga ko yan, hindi sila yan makasulod kay duro ko ng mga pulis. Kasi ang bala ng DOH Oo, hindi ang mga pulis yung narapit kanino. Sino? Hoy, halin ka una. Kumagto ka mo dyan sa balay. Kumagto ka mo ni nanay mo. Gina-request naman police for security. Hindi ko nga, tanan ka ba may paskwa sa balay? Hindi kimpalin mo ang pulis, di ba? Why ko yan ang nagpahalin sa pulis? Why ko yan nagpahalin sa pulis? Pati kung kapag inyo, kimpalin nyo sa balay. Why ko yan? Why ko na yan kabalo? Why ko nagpahalin sa pulis na nawag ka namon niya sila? Dong. Initiative lang nila. DOH lang wala pa ako sa inyo. Ang akin lang bilang. DOH lang. Amo lang nagilang pagkabay ko ninyo. DOH lang maagturi dya. Amo lang magawa. Kagtanda mas sila dya. Hindi si Mayor, hindi si Congresswoman. Hindi, patikaw. Patikaw. So, ang mga katabi, DOH na tawag ka namin. Hindi, verbal na. Hindi, may salat niya. Hindi, nagkasa mo niya. Papayin ka galikas? Ay, binawag Wala mo ang PNP permi. Wala mo ga-request security nga magkadto kaniya ang Kung nagagto ka mo, Why ko yan ga-request Pasko naman sa balay. Permi, kami nagapasko sa balay, kinaimbitar naman. Tanan-tanan, pati army, pati tanan. Alam, masupunta kami sa Pero mga halin sa inyo na hindi ka namon, di ba? O hindi halin ka na kung kamo Hindi yan. ganito kami kay Dulog sanda makaon ka mo rin dyan. Hindi ko nga kami ang suportari na dato. Kinatawaan naman na pagkaan ko. Pira ka bulan, sunod-sunod birthday, okasyon, reunion. Basta ka naman. kung pas maksana, kung pasaan, maganda tapos sa Sunod iya sa mga yung nakabutang ng mga Sudlon ka ng hospital, no? Para makita naton ang sitwasyon sa sulod. Mahigko. Parang X-ray room. Okay. Parang X-ray room. wala. So, nagsulod na nila sa hospital building. Actually, alam niyo, under the care sa Sultani, may guba ang x-ray. Hindi nga, x-ray bago lang naguba. Pag wala guba, that's why na wala Hindi na ka sunod ng mga fair. So makita niyo man. Sige. Yung mga batangan yung flashlight, no? Batangan. Gina-check yarta ang ining mga properties ang Banwa. May makita ba mga basura,
may mga ko kay bangod ni hindi pagpasudlan sang tag-iya no ang ini nga property. So manang makita ninyo subong kadamo sang hindi mahimos ang ining hospital bangod nga hindi na pagpasudlan. Okay. So, repair kang WBNC. So, amo na rin ang basta na siya. Right after. Ay, hindi ka naman niya. Ang gawa Kaya niya. wala siya gamit pa kada pamarka and repair. Hindi niya pag walang nag-stop gamit. May Oo, pag walang nag-stop gamit. Makagkumalang sa takot. Pag walang nag-stop gamit sila may PS. Maski bigyan nag-stay ang mga PNP, ginagamit pa niya ng x-ray. Except na kung nagbuba ang pisa, amo pag yung tayo ng trespassing. Tapos na pangakit sila, yung pahalin ko ng PNP. Wala ko yan nagpahalin sa PNP. Pero ang DOH, nagamba sila yan, ang hospital, hindi pwede obramon nga tininiran kang PNP. Oo, kaya temporary lang to daad kang nagbagyo. So, mo to ginmangkot ko silang Dilma. So, amo na yan. Kung as a backgrounder, sa saan ulang naghalin ang Pati ano, Flo, ha? Sa saan ulang naghalin ang taga-PNP din? I think May 18. Ang municipal police station nasa Hindi. Yeah. Mobile force. Mobile force. Pwede rin na stay Okay. na mobile. Kaya ko, may mga incident na research mode after city supervisor. So, madaling sila sa building, sa isang munisipyo. Okay. Val. Paano ka sa nga ako puno? Paano ka pa nang hospital ko puno? Undula ako ni puno patay sa nga ako. Kung after na nabuksan, Hindi nabatian yung mano, siguro amo na isa na kinahanglan ka, nabatian yung mano na ginahambal niya kasi nag-request sila kang dulo na security ko harap ko. So, hindi na imat. Kilala niyo man ako, ba man kuya gadarahin. Yes, Pero di na pa kaninang bombo. Kung pwede, kung makakulang kang sa record doon, kaninang na nag-ambal sila mag-tirid ko, ginapakaon, ginapaswahan, ginarigaluhan. So it's very obvious nga naging contributory factor ginaiyak. Kanina mo to, no? Hambali na sa bombo, ginapakaon, ginapaskuhan, ginatagahan nila, duro-duro sila, kada hapit. So ang gumawa yung sagod nila, ang TNT allegedly, tapos sa Manila tapos. kung liwat ni close nila ni kung anong plano. Amo na iya ang tawag ta ang tawag mangkukta ang siguro sige lang ano mangkukta na mo kay parang guwa niya makasulod na ya ang hindi na ya part ng hospital kung nag-operate ng hospital ang totoo na nag-operate ng hospital amo na yung emergency room mo niya nga canteen. So, syempre ano man ang mga doktor kaysa licensing. So, to buy peace, ginobrahan diri ang canteen. So, hinaiya ang canteen. Wala na diri sa sulod. So, may mga, nagmatuod din ang bata. Ang sa alam, kung masarangan na naman, private ka lang. Hindi na iya pwede yan sa government. Kaya ang government, hindi man pwede nga kaidan siya. So, di ka masalayo mo. Kung kayo nabuksan na maka-office na repair sa X-ray, masa mo sila magamit? Tawagan na muna itong WBMC sila man ang nag-request no, para maka-repair nila. Masuglan tapos siguro pagkupunta si admin. Maka-start na palimpyo para maka-inspect na liwan ng DOH. Mga sandunan niya, mga pwede niya maka-limpyo. Sige, sa iba ka staff ko, Gusto mo imawanta na ito mo, ito ginatapos ko niya. Okay, sige. May timeline ka mo sir, kung sa pag-start sa paggamit nyo. Kung siguro, inspections. Ang x-ray, good man, dali man lang ito, kaya may piyasa lang nag-overview. Kinanta na rin yung itakot na si Mano.